Hello guys, liga na naman sa BaLIGAsag. BantaYeah! BantaYeah! Okay guys, so makadto naman tasbong sa BaLIGAsag kag ma-witness ang ilang liga, ang BaLIGAsag, liga sa BaLIGAsag. So kung gawan ra ka mga kaBantaYeah, kung nanong kamot ko, nagkaroon lang ako sa slight injury. Wow, sige lang. Pero okay lang. Naka-picture sa gyapon, naka-giyo-giyo man sa gyapon. Dali lang, maayo lang eh. So, ma-drive na ako pakadto sa BaLIGAsag Subong. Okay, so mga kaBantaYeah, rin tasubong sa tagtag ga warm up ng mga players kay masugod na dugay-dugay ang hampang. Ano gani lakang ang hampang? Smokey Queen. Smokey Queens ka Relocation. Okay? So lang tatakaron kung sino madaog. BantaYeah. Okay, so mga kaBantaYeah, masugod na ang first game. Lang tataw sino magdaog. BantaYeah.
Yes, actually, very crucial ang game subong naton. That's for the end sa second quarter. Kaya nag-final score ang 40 down to 38. So lamang sa 2 ka points sa second quarter ang Smokey Queen. Okay, so lang taon sa karon ko sino gid madawga, BantaYeah. BantaYeah! Kasing galing, kasing dilas, di maitatanging Pilipinas. Walang kasing galing, kasing dilas, di maitatanging Pilipinas. Walang kasing galing, kasing dilas, di maitatanging Pilipinas. Walang kasing galing, kasing dilas, di maitatanging Pilipinas. So ang liga.
Okay mga kabante, so wala pa yung result. Overtime subong kay parehas sila naka 74. So may isa pa sila ka game. Lantaon tayo sino madaog. BantaYeah. Walang kasing galing, kasing dilas, di maitatanging Pilipinas. So ang liga Okay sa mga kabantay, tapos ng game, Sir Maui, ano ganun daw? Yes, the winner is Relocation side. Okay, so upod na natasabong ang best player. Yes, the best player of the game, Mr. Fitzwilliam. Okay. So Sir Maui, basta di gusto na pamangko sa best player natin. Yes, anong ginimo nyo kay isang nag-overtime ni Sir Pao. So therefore, nagatagan isang 5 minutes for the overtime. So, naglusot sila sa overtime the 5 minutes. Anong ginimo sa inyong team? So sa mga ginimo, magtumaling bantay para makapagit ng depensa at maka-score kita may pagkabalik naman. Alright, so thank you so much. So, sa liwat, sino nag-liwat, Sir Maui? Fitzwilliam Bidabid, the best player of the game between Smokey Queen and the Relocation So, side. congratulations sa... Relocation side! Okay. So, BantaYeah! may next pa nga episode, may next pa nga game. So, mga kabantay, bantayan nyo kami sa dato namang episode sang BantaYeah! BantaYeah!